morning sa inyong lahat. And for today's video, sasamahan ako ni Sheila. Yan. For today's video guys, gagawa kami ng banana cake flan. Okay? So, noong pandemic, ang pinaka-saleable namin na product, baked goods, is yung banana bread namin. Very moist cake. Ang ganda ng reviews namin doon. Lagi siyang sold out sa mga binibenta namin mga baked goodies noong nakaraang yung mga lockdown time. Ngayon, i-share namin sa inyo yung mga ingredients, but this time gusto kong makisabay sa trend ngayon yung ginawa nilang banana cake with leche flan. And for our ingredients guys, uunahin muna natin yung ingredients ng ating banana cake. So meron tayo dito syempre yung banana. Ang ginagawa ko sa banana, pagka bibili ako ng banana, ripe na siya, and then after that, nilalagay muna namin sa ref for 2 to 3 days bago namin siya gagamitin para lumabas yung nakikita niyan. Okay? So yan yung magpapa-moist at magpapa-sweet o magbibigay ng natural na tamis sa ating banana cake. Okay? So yan. For our dry ingredients, meron tayong flour. So, make sure na yung flour ay isi-sift muna natin. Baking powder. Baking soda. Okay. So, imi-mix natin. For our leche flan, so we have 6 pieces egg yolk, 6 pieces egg, whole egg, 175 sugar, 1/4 can condensed milk, 1/2 can Evap, and optional guys if you want or if you wish to have an extra yellow egg. Anibal, kumani tayo ng white sugar. So, isi-syrup muna natin yung sugar. And then water.
So, ito yung binake namin sa isang pan na walang cover. So, makikita niyo is yung texture niya. Very moist. And yung color niya is medyo brown siya. While this one, nilagyan namin siya ng cover para just like the process of making leche flan, you know, para maiwasan yung tubig sa loob. So, check natin kung anong itsura. Wow. So, yung dalawang pagkakaiba is on color. Oh my golly sugar. Wow. Try natin siya, guys. Try natin. Grabe ang sarap. Grabe ang sarap. Yes, sobrang sarap. Sana ma-enjoy ninyo to. Alam nyo, mag-e-enjoy yung mga anak ninyo, mga kamamshi dyan, mga kapapshi. Even lahat po kayo, as in ma-enjoy ninyo yung recipe na ito. Sobrang sarap niya, hindi po siya nakakaumay. Ang kagandahan kasi nito, perfect siya for dessert na kahit ilagay lang natin siya sa chiller, sa ref natin, 'di ba? So ilagay niyo lang siya sa magandang lagayan. And then perfect na perfect siya para sa mga merienda ng ating mga bagets. Okay, that's all for today, mga kamamshi. Sana nag-enjoy kayo today. And please do watch and like, subscribe to our YouTube channel. We will featuring more recipe para sa next video natin. Oh, ang simple lang, ang dami namin nagawa. May merienda na yung mga bagets namin later. Thank you so much. God bless everyone. Always remember, God is good. Stay blessed and be a blessing to others. God bless everyone. Bye! Madiskarting buhay! Hello! Good morning! Good morning everyone! Good morning guys! Good morning ka mga kapatid! Good morning! Good morning!